guys, the ticket booth, that's what you call. So it's only 20 pesos for adults. Everyone, I think everyone. So, blah blah. Pasok to. Pasok. Bahay ni Kuya. We're going to enter, of course. Sige, bahay ni Kuya. So, bahay po to. So, hi guys! Hi! Right here. So, perting mingawa. Kami mauna. Wala pa yung tao, guys. Kami pa yung tao. Kami pa yung tao. Tayo lang ako. Saka sa'yo na mo. Wala pa yung tao. So, there are lots of rides here, and of course, you can ride whatever you want. So, dito po yung pokpok namin na classmate. So, welcome. So, pak. Oh, diba? Umi siyang bayanan. Tama na. So guys, there are praying. So, praying muna bago tayo mag-sunrise, diba? Tarong mo ba? Amen! Let's go! So, nakita niyo si Sonia. Sabi ba anong ginagawa namin? So, guys, we're going to ride si Ay, dito ano lang. Dragon! Dito. So, teka lang. Ay, wait lang. Bye! Enjoy! Mama! It's getting started. Tagi na akong heart. Ito na guys. Puro pawis. Hi guys! Hi guys! So, kawan mo na! I'm so tired! Oh my God! Hey, set! So guys, so that's all what? So what we ride. So mga haggard na kayo. thank you for watching our video. Bye! Thank you for watching. Dari na ako sa grupo nila guys. Dari na ako sa share lang. Bye!